Iiwanan mo, Mommy? Where are you going? Sa labas? Apa. Sino kasama mo? Wala ka namang kasama. Ba, wala kang kasama. Sino kasama mo paglabas? Apa. Sino po? Sino po kasama mo paglabas? Apa. Ikaw lang mag-isa? Ya. Alika na. Tayo liligo na. Come here. Come here. Kinuha mo yung shoes mo eh. Hindi mo naman masuot, kaya kuya na lang ang maglalagay. Nasuot mo ba kanina? Apa. Hindi? Hindi. Sino naglalagay? Tabi. Kuya Michael na lang. Tabi. Hindi naman ikaw eh, si Michael naman eh. Tabi. Halika na. Hindi masuot ng Kuya Michael, halika na, ligo na tayo. Tama na, wala ka namang pupuntahan. Come here. Yan. Come here na. Yehey, halika. Halika na. Let's go na. Mimi. Let's go na din eh. Liligo tayo, tas may meme. Bubuhat na lang ng mom. Bubuhat ng mom. Din sa mom. Bubuhat na. Gusto mo na ikaw ba? Din bubuhat na ng mom. Bubuhat na tayo ng mom. Punang ayos. Punang ayos. Saan ang punta mo muna? Sagot. Saan ang punta? Saan ikaw pupunta? Yun, finish! Yay! Gabby will go out na. Thank you, kuya. Sabi mo na sa kuya, thank you. Patingin nga ako kung maayos ang paglalagay ng kuya. Patingin nga ako. May I see? Ay, wala naman. Di naman pala ayos. Apa sih? May I see? May I see? Sing na. Kanta na. Sing. Sing. I'm alert, awake, alive, enthusiastic. I'm alert, awake, alive, enthusiastic. I'm alert, awake, alive, alive, alert, awake. I'm alert, awake, alive, enthusiastic. Dem bones, dem bones, dem. Mama. Why? Dem bones. Why? What do you want? Antok na siya. Let's go na. Mommy will carry you niya. Buhat na sa mom. Buhat na sa mommy. Come here na.